bawang. Buyas. Yan, ito yung bacon. Simple lang. Saka, Ito ay linting baba dyan. Walang kabayan dyan. Umuha ka. Bumaba. Ay, nagkakan din. Ready to. Lagyan na natin yung ano. Tuyo. Tuyo lang. Walang wala eh. Yan. Simple lang. Malinis na yan. Hinugasan ko na yan. Tingnan natin yung kunti para di siya masunog. Bango. Oh, lalang. Oh, hang-hang.
Galan natin ang kape. Asin, lagyan natin asin. Ito yung mantika na. Ito yung pangatlong gata. Yun ang sekreto dyan. Tapos sumarap. Diba? Tapos mo ng takipan. Pampabango yan. Tanglad. Yun. Sarap niyan. Nalagay ko pag malapit maluto para mabango. Tikman ko. Yummy. Tama-tama na yung hangang. Medyo kulang sa asin na.